Isa to sa mga pinipilang ice cream dito sa dulo ng MacArthur and Taylor. Open 6 p.m. to 10. Chardon. Chardon. Ano yun? Chardon ice cream? Chardon ice cream. Oh yes, we are. Can we please get the big ice cream but in the chocolate bubble? Yeah, 2 of those please. The one is milk chocolate crunch and the one is chocolate coconut. Yeah. Okay. Iba pa ka sa roon. Just one. Dali, tao, may makukuha pa akong saro. Hindi pa man, pa man. Ang ano niya? What did you say? Ang ganito yung ano, pag-dip niya, hindi masyado matigas. Okay. Oh, look left and right. Yan. Mahaba na pila na. So hanggang alas 10 to. Last time pupunta kami dito ni Joanna, hindi na. Hindi kami nagtyaga. Ang haba ng pila talaga. Hindi may hinintay pa si Joanna doon. Kay mama. Wow. Masarap po pa? Gamitan mo lang. Dahil kung sinabi ubusan mo. Espresso? Hindi na natutunaw. Ano ni espresso? Espresso siguro po yan. Kape. Basta kape. Sarap. Mas masarap din sa naman. Yan ano yan? Coconut. Chocolate coconut. Ate. Ay, yan na. Kay mama, oh. Special pati nga. Wow. Banana. Wow. Bongga. Sabi niya, mama, huwag bang tuloy lola? Yeah, baby. That's it, yummy? Ha? Pero may call ko na. Ayos ka mo ni Marco. Bell. Wow. Oh, thank you. We have tablets. Dahil mo paglak. Jo, makakita na. Mait ka man. Sit down. Nini. You know, maybe let's take that out and then you can put the chicken in the middle. Yeah. And you can put it here if you want. Yeah. Ako na daw dyan ang Tulog si Jik. hindi ka. Mas happy ako ta. Unlimited na. Yan, nandito kami sa Oreno. Yan. First time nila papa dito ata. Ini panirata. Inintay pa namin yung iba. Yarkin. We're Yan. gonna put the veggie first, so wait. Yan, ano kami, shabu-shabu ngayon. Dito na kami magdi-dinner. Sabi ni Marco. Papainis sa inyo na niya. Hindi mo sa Hindi ka. Iyo. Ini. Ano yan? Ha? Ayos ka talaga, Ben? Kinain lahat? Ayos. Buti yan. Busog agad. Yan. Put all the veggie inside. Ayos, no? It's too perverse. Ayaw, kung ano na yung plato. Yan. And then once they boil, you can put the meat. And then once it boils again, you're gonna serve it. Okay. Ayos. So dapat mag-boil muna, lagyan na daw ang meat. Yung last time na nagganito kami kasama sila Miko. Parang birthday ni Abby. Yan. Dito rin. Ah, de. Kulang bagang rice.
Marco, ganyan na kang gusto mo. Marco. Sige lang po. Kumakan ka na. Sige lang po. Talatong ko na lang eh. Hintayin ko muna to. Noon pa lamang. Ganyan pa lang. Wow. Ano, Ben? Masirang Ben? Ayos. Sabi na may repetition. Parang ang tagal kumulo nitong isa. Ano nakadandal ka mo? 8. Yun na ba ga? Oh. Iya, sila ko pa kayo ni. Hindi yun naman, nagkukulo-kulo naman. No? Pero... Itong pa naman yan si Papa. Ayos. Tulog si Jik-Jik eh. Marco, paano Marco? Ayan, yun po. Ano yun? Oo, kuha na rin ako. Kasama yung lemon. Anong second? Masarap, ayos. Ako daw ano kuya? Chicken. Kimchi. Chicken. Second order? Same chicken. So, ito kuya, unlimited? Eh, limited. Ah, unlimited pala yung mga manok. Oo. Yun, Di ayos. pati rice. Rice pa. Unlimited pala to, yung mga in-order nilang manok. So, ito ang hindi. Ayos, no? Ayos. Tama, Roy. What about Tata Jericho? Ito kasi chili oil. Diba? Ayos yung chili oil. Pa ano? Kiss mo dati. Oh, ito. Oh. Yan. Okay ka lang pa. Oh, ayos. Okay, muna Tata Jericho. Tama na, tas is... Umorder pa sila, marami pa kami hinihintay. Umorder pa ng mga manok. Kasi ang kakanin. Yeah, it's okay. Wow! Diba? Ikaw Marco, magat ng Kimchi? kimchi. Best kimchi, of course. Homemade. This is true. Yep. Thank you. Best Thank you. kimchi. Best kimchi pala yun. No. Kinamot. Gusto ko nga, dito na lang sana ilagay eh. Best kimchi. Best kimchi. Ay, ako chicken. Pero ready na. Solve. Si Jik-Jik tulog na tulog pa. Ay, ang bebe pa sa kanon. Sana, halit ko yun. Kaputaan ni Bre. Makailin ko lang ka, nag-apas. Si Papa gutom to eh. Uy, sa birthday pa lang daan ni ano, Daddy Lo. Ah? 70th birthday. Oh. Wow. June 21. Ay, July. July. Ako nga, yaw sila makakabot. Sabi ni Bre, ay, Ayan, so pagkatapos namin kumain dun sa Oreno, eh naglalakad-lakad muna kami dito sa may tulay ng college. Ayan. Ay, so, nag-dress po talaga ako kasi alam ko mag-vlog si Marco. Pero wala na po akong lipstick, so takpan na lang natin ang lips natin. So, yun. Ngayon lang din ako nakapaglakad-lakad dito eh. Dinadaan-daanan ko lang to. Oo, kami. Ito yung jungle na pupuntahan natin. So, May pababa yan? oo, dyan. Ah, Maganda dito pag fall. Yan. Ako, isabihin ko kay Marco, insert yung mga picture. yan. Mamaya, dyan sa video. Pag, nung so- fall kasi naglakad-lakad kami dito. Yan yung ano, Hindi malamig. ito yung tulay ng college. Oo, college. Ganda ng tulay mo. Yan. Kaya, ano, City of Bridges ang ano, Saskatoon City. Kasi ang daming tulay. Kayo rin, oh. Ang ganda ng view. Oh, ito may lipstick, ready. Oh, may naka-lipstick. No, tigdi ka po, ganyan, oh. Kaya lang, ano, pasaba. Picture kayo ni Lolo. Oh. Okay lang po yan. Tapos, Maganda tong view. Oh. dali na. Wow. Okay, one. Ito ay tulay ng college yan. Tulay ng college yan.
ito, another hidden another hidden Gem. gem. Actually, hindi naman siya hidden, pero Pero bihira atang pumupunta dito. Pwede kayo mag-park dyan sa mga kabahayan dyan sa labas. Mamaya pakita ko. Pwede kayo mag-park dyan. Ano tawag dito, honey? pero Hidden, garden? Ano yan? pag naglakad ka dito, feeling mo, parang ang tagal. Pero pag nasa labas ka, kung titingnan mo, kita mo yung highway Oo. na katapat mo. Ha? Yung shoulder? Oh, let's go. Parang ito yung ito yung way na para ma-feel mong quick getaway. Yun. Kunwari wala ka sa Saskatoon. Yan. Oh, come here. So, pakarga. Oh, may ano pa, wild Saskatoon berry. Oh. Oh, yan ang original na Saskatoon berry. Oh, get the black one. Black one, hinog na. Yan. Naman po, Mamis. Oh. Ako daw yung bugnay. Bugnay. Ako po. Wow. Magaganda ng bugnay, di ba? Pati to. Mm. May Saskatoon berry dito sa gilid oh. Siguro ipot ng ibon. Tumubo lang diyan. Ano na, putot na yung iba, baby. Go! Oh, yan. Maganda na naman ang view natin. Oh, tadaan! Pwede dito mag-picture. Yan. Testing. Napakaganda ng view oh. Hmm. Baka may natutulog diyan pag ano. Ano ba 'to? Ano ba? Hmm. Oh, sa Walmart sa may Cabelas. Ay, sa katan Mayo po. Pwedeng bumaba doon. So may trail pa pababa. Oh, mga berries oh. Oh, sa Cabelas. Doon sa may Cabelas. Uy, ang daming berry. Mga berries nga ito. Mga Saskatoon berry. Oh. Po yan, take ko. Tapos Yan. balyo ka sa bridge, tapos balik ka naman. Ang ending mo, So ito ay bike trail. Pwede nyong i-bike pala. Pag-bike? Napakitang bike na may battery. Ito dito magkakaroon ng puro kasi na. Dahil makita praktisado. Marco yun. Kala mo wala sa ano eh. Kala mo yung kabila, hindi city. Tayo ko may ilingan nila lawan. Oh, watch out, bike. Norris. Oh, marami nagbabike. Norris. So mag-ingat lang pala pag naglalakad-lakad kayo dito, baka merong mabilis na nagbabike. Ayun na, ano na yun, downtown ng Saskatoon. Ito, jungle. Awi yan si Lolo Bibi. Oh, you're the princess. I'm the prince. Asa na sila? Oh, maganda dito mag-walking. Grabe. Layas na naman. Oh, ito na naman, mga berry na naman oh. Oh. Dapat pala may may plastic bag ka nang dala dito. Marami ng hinog. Oo. Marami talaga nagbabike. Ano pa? Para tayo pupunta ng dagat. Isarog.
Baba na, baby. Tawin na pa, lolo. Aban, magkakaroon kita siya sa kagugunan na eh. Kala mo hindi, sa kabila, city na eh. Downtown. Noy, sa'yo ng tugpa kay ni Noy. Ha? Sa'yo ng tugpa. Sa ano, Regina. Labas natin, Regina na. Ako naman, honey. Gusto mo? Bagay sa pinagmuaga. Isabel, Ano may sa may mga chiko ma. So may mga chiko ni tatay. Yan, kasi yung lolo ko ay daming ano, puno ng chiko. Bakit pala nga kita halika kung tungkod ka rin mga... Mm. Here. O paano kita Moraine Lake ma. O. Practice na. Pagpamuray niya. Ay mas maganda doon. Come on, Isabel. Fast Hindi na. now. Sa Moraine Lake. Dami talagang ano, mga wild Saskatoon berry. Oh. Oh, Bella. Oh. Oh. Hold it. Yummy. It's berry, oh. A lot of berry, oh. Mga hinog na, oh. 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 Berry po ini. Saskatoon berry po yan. Kumukuha-kuha kasi ako ng mga berry. Matatamis. Mga hinog na. Wait for Isabel! Kayang-kaya din. Eh po. Magayon ka rin po dito pa aga. No? Walking, morning walk. Tapos magbike na din. Bike, magin din. Itong jabog-jabog yan lang ang problema man itong bike. Ayan ang problema, wala kaming bike talaga. Bukas pili tayo. Nako. Meron mga nakasale sa ano, tumingin ako sa Giant, sa Trek. Basog-baso tayo ako. May ako man po. Tama ni. Walk, busog ko. Tama. Kasi galing kami ng Oreno. Galing nga kami ng Oreno eh. Busog. Kaya pala kita halo eh. Nakasungkod din yung saro. Nakasungkod si Buluday. Bel, no! Hindi ka magparatouch niya. Atiyang ka yan. Tingnan mo, Marco. Parang ang tagal niya. Mamaya. Diba? Mm. Sa taas ka, ang bilis lang. Sa taas kasi nito dito sa banda yun, yung mga kabahayan. Doon namin pinark yung sasakyan namin. Marami lang ano. Malamok lang. Si Lolo? Ha? Nakadikti na kami kato na Helen. Mhm. Nagbike kami, single pa. Ayo. Kami nila Brian. Area na to. Oo, kayo ni Brian. Si Mr. Brian Dumitita ng Head Rush. Tattoo. Ayan. Ka-basic. Basic. Ayun. O, interviewin mo si Lola. Kami kadto, nag-aarog man kami ni nanay, pangkatabagwang. naghahanap kami ng suso nung nabubuhay pa yung lola ko. Mahaba-haba tong trail. Pero kung nasa taas siguro, hindi masyado. O, di ba ito? Magkaindigdi. Pag nagbabike ka. Diyan, pababa. Kaso, ingat-ingat. Taba kami mga kasabat, ano? Ayun, Mga kami mga kasalubong kayong nagbabike din. Nagbibili. Tapos naalala ko No. kung may party kang Walmart, mas makatakbo mo ng mga awit ko yun. Ano pa? Kaya pa? Kaya pa. Busog. Busog. Dami kasi yung nakain. Si Joanna kasi natin ko na sa trabaho. Wow. Panggabi si Joanna ngayon. So baka daling ko si Joanna dito din. Mag ano. Yay! Wow! Lalo. Look, baby. Oh. Yan na. Hotel yan ano? Hotel yan. Oo, Delta. Delta Hotel no. Ay, bakit
Westboro pala. Ang Delta. Itong tulay na to, Victoria. Yun na to si Victor. Oo, sa Victoria. Diyan tayo nag fireworks. Naghintay ng fireworks ba? Tama ba? Dito yung, ay, Saan yun? Tama ba? oo, tama. O ano yan? Broadway. Par- Broadway yan. Broadway. Ay, bako, Marco. Broadway yan. Broadway yan. Ta-college yun. No? Galing tayo sa college na tulay. Oh, dyan yung fireworks nung Canada Day. Dyan po sa tulay na yan. Ang ganda. Kumbaga sa mga sabay contrast. Tapos sabi mo, sa'yo pa nga yung fireworks. Sabi ko sa ibong tao. Yun ang ibong yan. Dito. So, pwede nyo i-park yung sasakyan. Kung may sasakyan doon sa may college. Yung mga kabahayan doon. Tulay ng college. Tapos, baba kayo doon sa may tulay. So, ito na yung dadaanan yung trail. Oh, Bel. Nangungulikta na naman ng mga stone niya. Bel, let's go. Oh, may naglagay nito. Sino kaya naglagay niya dyan? Ang galing din. Balance. Na-balance niya yung rock. Ganda. Pablo. Blow, chik chik. Blow. Blow. Ready, set, blow. Blow. So, Malamok lang ay. Malamok na nga ni. Oh, Isabel, come here. Honey, si Isabel. Madyan na Isabel. Dapat may kayo mosquito repellent, yung pang-spray sa skin nyo. Para mga dinosaur ang lamok eh. Madyan na, tabi mga lamok na, oy. Isabel, come here now. Pag-verdict lang, maggrabe na yan. Oh, let's go na, Bel. Let's go na. Bike. Isabel, may bike. Kayo, tisigaro mga... May pabala. Opo, yung parang mga... Yung paganyan ng nguso. Yung pa. So, may warning dito about sa coyote. Pero kaya mo na. Opo. Pero sa dit lang siya. Doon sa may namin, meron doon pa. May warning din, di ba? Doon sa likod namin. Palagi, 2 beses ko na yung nakita. Mataba. Healthy yung coyote doon. Okay, to exercise. Dito, pataas na ito dito sa taas ata yung kalsada. May kalsada na dyan, yung makabahayan na yan dyan eh. So, hindi na kami pupunta doon sa dulo. Gawa ng babalik na kami doon sa sasakyan. Kaya dito na, diyan kami galing sa baba. Umikot. Sabi ni Papa sa Pilipinas daw hindi siya nagaganto. Dito. Naglalakad sa mga ganyan-ganyan. Oh, yan na. Busog si Lolo Bibi. So at least Pero hanggang doon pa yun. Magbigay ng view. hanggang dulo pa no? Doon sa dulo. Oo. Pwede pa hanggang sa may tulay. Safe na, babe. Oo. Baka makahalik ang vlog na yan. Ay, pupuntahin tayo. Sikretong There. pwede nyo i-walking kung may oras. Ay! Oh no! Madyan na. Madyan na. Dito na yung labas noon. Mga magagandang bahay. Simple lang, no? Siyempre lang, puro kamal ka. May Mm. milyon yan. Mga milyon pa rin nga rin. Oh. 16th Street. Yan pala, akala ko kaya. Munisipyo. Anong pala niyan? Yung bahay, kala mo munisipyo, no? Sinabi varsity. Di ba po, di ka ako Parang nagsabi. kasunod kang bago ako dito. Diyan. Oh, Kasi ang view itong hotel. itong hotel.
Yung Delta Hotel. Dito pa yun. Parang dito. May dalawang layo. Baka sa kabila doon sa may upuan. May ganito. Oo, oo. Diyan yung ano, Delta. Tingnan na yan. Ano yung ano mo daw laman-lamang kayo parang no? May atin. May tao bro dyan. Ako man yan narong. Yung 8, ay harang 838. Pero yung nga, Parang may nakalagay. laki no. Ayun, may address nga niya. Present list. May atik. Nandiyan si Rapunzel. Si Rapunzel. Nandiyan si Rapunzel. Baka present ka mo dati. Si parang castle-castle na maliit. Laki. Talagang residential kasi may address nga. Yan po. Magaganda yung bahay dito. Pero taon na rin. Ano tama eh. Siguro mga parang Para liukot lang, palaba. Diyan kita naman naglakaw sa baba no. Diyan, sa baba niyan. bukod ever nung na meron pala nakatago dyan na Trail no, na daanan. hide away. Hideout. Hideout. Now you know. Pag dito kayo sa taas, mabilis lang, kayo straight. Meron pala nakatagong ano diyan no, daanan. Yung mga anong taon pa yun build na no? Alam ko yan. Ano na mga luma naman. Ha? Pero crazy na yun. Ay, 84 eh. Bago na nini, bago na. Ang ganda ng mga bulaklak oh. Ay, ang ganda. Nini, bago na. Ang ganda ng mga bulaklak. Yan na naman. Ano yun na kayo nakatanong? Sobra. Ang ganda. Yan kasi kahit panahon ng winter nabubuhay yan no? Nawawala yung mga daon. Laman lang yung natitira. Ang lavender. Wala. Oh, ang daming lavender. Yan din. Mga lavender sa ano yan? Puro ito sinahiling ko duman. Mm. Yaw na naman din. BMW. Ayun po lang yung ano kaya ayun. Arin po. Ay, bako po ma. May... Hindi po kayo. Lingaw ko. Si mama. May aram-aram yan ni mama. Mga araw kayo. Yan, hidden. So, yun ano. Dito nga namin pinark yung ano, sasakyan namin dyan. Sa gilid. Tapos, pwede kayong bumaba doon sa tulay. Kaya, first time ko din dito ma. First time ko din dito. Nung dalaga, ano, binata Ano? pa. Kami. Dalagat binata pa. Wala pang mga anak. Wala pang mga aso. Sila Helen daw. Tapos si Kuya. Naglalakad-lakad Kami dito. dito dumadaan kasi nakaka-inspire. Nagbabike Or sila. parang ibang dimension siya. Ibang dimension. Ibang lugar no. Ibang lugar. Parang feeling mo nasa ano ka. Ibang bansa. Europe. Pero nasa ibang bansa ka naman talaga. So, yun muna ang aming vlog ngayon. Uwian na. At least nakapag-exercise ng konti. Talagang nakaganyan-ganyan. Ay, ganda no. Si Brick Sally pinahigda. And of course, the Pahinga muna. Nag-alas 9 na. Alas 9 na. Nag-alas 9 na ata. Ha? Para ka na sa Harry Potter. Maganda kasi maglakad-lakad sa baba. Tapos pagtaas mo magaganda yung bahay. Yeah. Dito yung binibili sa SM. Hindi binibili sa SM na naman. Pero look alike kumano. Yan yung college na yan. So yun at yun muna ang ating vlog ngayon. So see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Yan.